and just levitate. Magandang araw mga kabangs. Welcome back to my YouTube channel. Ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng trending na UBE palitaw. Ito ang tinatawag na makabagong palitaw. Just style kumbaga. Ang kailangan natin ay glutinous rice. Itong glutinous rice na to ang binibili ko. Then, kailangan natin na UBE flavor. Itong UBE flavor ang binibili ko. At water. Let's start. Kuhanin lang natin ang glutinous rice. Takal lang tayo na 2 cups of glutinous rice. 2 cups. Ayan. After natin magtakal ng 2 cups, maglagay naman tayo ng tubig. Ito ay 1/4. Pero unti-untiin lang po natin ang paglagay para hindi siya masyadong malabnaw. Kailangan maghugas po muna tayo ng kamay. Naghugas po ako ng kamay. Unti-untiin lang po natin ngayon. Masahin po natin kung gawa tayo ng dough. Unti-unti lang po ang lagay ng tubig. Tansyahin lang. Tagkulang pa po ng 1/2. Maglagay pa po ulit tayo. Tansyahin lang unti-unti. Mali 1/2 po ito. Para maganda yung measurement na binibigay ko sa inyo para hindi kayo mapumalpak sa paggagawa. Masahin lang natin. Ganyan po ang kakalabasan ng dough ng UBE flavor. Tayo maglagay sa cup. Ibuhos lang natin ng ganyan. Pukulay na po. Saka po natin i-masa. Massage kumbaga. So ngayon, pag na-erase na natin yung dough na ginawa natin, ito siya. Kuha tayo ng lalagyan, lagyan natin ng mantika or butter o cooking oil, pwede, para hindi siya dumikit. Make sure wash your hands first before you do something. Lugasan mo ito kamay. Para hindi siya magdikit-dikit. Ayun naman. Gagawa na tayo ng kuha tayo ng konti. Bibilogin natin. Pagkabilog, ilapad natin ganyan. Saka natin ilagay sa lalagyan. Kuha uli ng bilog. Saka natin ilaparin. Ayan, ang ganda ng pagkakaano niya. Kuha. Ginawa kong 12. Kaya, watch. Pag natapos na natin gawin ang dough, magpakulo tayo ng kalahating kaserolang tubig. Pag kumukulo natin ilagay ang ginawa natin. Palitaw, glutinous rice. Siguraduhin po natin na nagugas tayo ng kamay.
ito po ay napakadaling gawin. Pwede nyo din po itong gawin. So, ayan. Medyo luto na po. Lumulutang na siya. Kita nyo po, mga kabangs. Ayan o. Pag lumulutang na siyang ganyan, nung sabihin yan, luto na. Hanguin na po natin. Luto na yung mga yan. Siya nga pala ang nilagyan ko, ginawa ko pong lalagyan niya ganito. Nilagyan ko rin po sila ng mantika para hindi dumikit pag nilagay niyo. Ayan. Para yan, madulas siya. Ayan, luto na po siya. Tikman natin mga kabangs kung gaano kasarap ang ating ubi halaya. Super masarap talaga. Sarap. Dami. Siyempre, hindi papahuli ang ayan ang pinakamasarap niya. Sarap, sarap. Kain tayo mga kabangs. Dati nilalagyan natin ng sesame seed, asukal. So ngayon iba na, binago ko. Nag-isip ako ng maganda. Kasi lagi kong ginagawa to. Inisip ko, bakit kaya hindi ko share sa inyo para meron din kayong matutunan. Ang sarap. Sarap. Subscribe to my YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para lagi kayong naka-updated sa aking mga videos. See you on my next vlog. Bye!